Makikita natin ngayon yung mga isda na naka-display dito sa Muntinlupa Museum. Ito na ngayon yung mga unti-unting nawawala na ng mga isda dito sa lawa ng Laguna. Tulad nito, yung dalag. Siyempre, yung paborito natin mga taga-baryo, ibuburo yan. Tapos, ang sinigang na kanduli. Diba? Tapos, ito yung biya. Naku, naalala ko yung nanay ko gumagawa ng ginataang biya sa luyang dilaw. Siyempre, sinigang sa ayungi. Napakasarap. Minsan nga, iihaw lang yan eh. Tapos lalagyan lang ng tubig at saka konting asin. Pak na pa sa ulam. Meron na tayo dating Hacienda Muntinlupa. Yan. Siyempre, naabutan din natin ang panahon ng mga Kastila at saka sabi nga ni tatay, inabutan niya yung panahon ng mga Hapon. So, kung gusto niyo malaman yung mga istorya noon, pati yung panahon ng Amerikano, at andiyan pa si Lolo at si Lola, makapagkwentuhan lang kayo. 1877, makikita natin ito ang original na listahan ng mga highest taxpayer dito sa Muntinlupa. Andiyan yung mga apelido nyo, ibig sabihin big time na kayo. Andiyan kaya kami? Oops, siguro nasa ibang page. Imbitahan ko kayo na pumunta dito sa Muntinlupa Museum at i-try maging isang proud na taga Muntinlupa, Muntinlupeño. Sobra pa akong na-proud na nakita ko ang museum. Napakaganda, first class. Hindi po tayo mapapahiya katulad ng mga